Bible says in Hebrews chapter 4, verse 16, "Let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need." It is very comforting to know na ang grace ng Panginoon is always available. In fact, ang Diyos mismo ang nagsabi na tumungo lang tayo sa throne of grace confidently para magkaroon tayo ng tulong. Bilang mga believers, yan ang isa sa mga benefit na tinatamasa natin ngayon. Ang unlimited grace of God. Pero paano pa ba natin ito maximize to the fullest? Yan ang pag-uusapan natin ngayong hapon na ito dito sa DOC. Kaya mga ka-BYI, tayo na't makinig. Makipagtalakayan, At matuto dito sa Talk! Yay! Pumalapak naman kayong mga studio audience namin. Ayan, no? So, okay, thank you. Ayan, no? So, huwag niyo po kaming tutulugan, ha? Ayan, no? So, we would like to welcome everyone to another episode of our DOC. Ayan, no? So, sa mga first-time viewers natin, we are live via Zoom and sa ating FB Live, no? Sa ating Facebook page, rather. Ayan, no? So, ako po ang inyong isa sa mga co-host, Kuya Bryle. Ako naman si Brother John Joseph, Kuya JJ. At ako naman ang inyong Ate Mian. at ako naman ang inyong Ate Faye. Ayan, alright. Kasi according to age dapat Ay. may Ganun ba? Alright, no. From oo. youngest to From youngest to the most young. Oh. Young ones. Young ones, oo. Alright, so batiin natin yung mga nasa Zoom natin, Ma'am Faye. Ayan, Ayan. sino nga ba ang mga participants natin ngayon? So, batiin muna natin ang mga brethren natin sa Pasukin. Ayan, Pasukin. Ayan, Pasukin. Oo, kumusta yung mga taga-Pasukin natin? Ayan, no? So actually, we miss our brethren sa Pasukin, no? Matagal nang wala tayong fellowship sa Pasukin. Oo. Hello sa inyo dyan. Hello sa inyo. Ayan, no? ayan. Mamaya, Dami nila. nandyan po ba si Nandyan ba si Sister Jewel? Kasi mamaya, di ba, magte-testimony si Sister Jewel sa ating Share a Word, Share the Word, Share a Word. Ayun, nandun siya, oh. Excited. Ready na siya. Ayan, ready. Yeah. Okay, next is our brethren from Claveria. Hello everything. Ayan, hello everyone. Okay, so ready na ba si Brother Lindsay? Ayan, gisingin niyo na po si Brother Lindsay. Baka inaantok siya. Ayan, siya. kasi mamaya Gising na gising. magte-testimony rin siya sa ating segment. Ayan. Handang-handa na Alright, daw. looking forward. We also miss our brethren from Claveria. Right? Malapit na naman ang kanilang anniversary. Yes, oo. November. Malapit na ang anniversary ninyo. Ayan. Next is mga brethren natin sa Lawag. Alright, ang consistent, ayan, always present, pero mukhang, Kulang Wala ng yung isang isa. ngipin. Nasaan oo, yung isa? kulang sila ng isa ngayon. Nasaan si, anong pangalan ng isa? Anong pangalan nung kapatid ni, Justin. si Brother Justin. Justin. Oo nga, Brother Justin. Andito siya, si Brother Justin. Baka siya yung nagka-cameraman. Ayan. Alright. Okay, next naman ang mga brethren natin sa Hawaii. Ayan, nandiyan si Sister Ernaline. Ayan, syempre si Sister Ernaline, siya ang isa sa mga may pinakamarami ng load. Ayan. May May marami- question pala siya. Converted ba sa dollar yon? $1 pa raw pag sa Hawaii? Yung load? Since nandito po tayo sa Pilipinas, So, peso pa rin. peso pa rin. Oo. Wala silang prepaid sa sa Hawaii. May prepaid ba sila? Wala. Ay, wala. Puro So, forfeit na. postpaid. Bibilan na lang natin siya ng iPhone 12. Ah, ayun. Wow. iPhone. Sponsor ni ikaw. Okay. Okay daw, oh. Next is, ayun, yung iba pang brethren natin sa Hawaii. Oo, parang paano naman pag-gallery review ng mga brethren natin sa Ayan. Ayan, Ayan. si Sir MM. Ayan, mukhang nag-exercise ka, Sir M, ah. Ayun, ayan. Amen. Sino pa? Ang mga brethren natin sa Hawaii?
Si EJ, ayan. EJ and Nathan. Alright, welcome. Ayan. Okay, next naman ang ating mga brethren sa, Australia. Yes, ayan. We are proud of you. Ayan, no, mga brethren sa Australia. Ang dami nila ngayon. Wow, alright. So, katatapos lang ng Bible study nila yesterday. Yes, Right. ayan, no, I was able to join yung kanila. Ay, di ba, Kuya? Yeah, oo nga, marami sila kahapon. We were, meron tayong 4 na professions of faith sa ating first Bible study sa Australia. Wow, keep it up, guys. Ayan, no? International. Yes, Right. ayan. Last but not the least, ang ating mga brethren dito sa main sanctuary. Palakpak naman kayo, tinulugan nyo na kami. Yan, energy. I think may mga kasama pa tayo sa Zoom. Ayan, no? We would like to request yung ating mga participants sa ating Zoom to please open your cameras, no? Para we can recognize you. Ayan, pero if you are having a hard time with your connections, kasi sometimes pag inopen mo yung camera mo, oo, medyo, Nagiging medyo picture. Yeah. It's okay. Pero pag okay naman ang internet connection ninyo, ayan. Yan, kasama natin yung isang stand, oh. Ba't yung stand doon? May brethren na pala tayong stand ngayon. Oo, si Sister Rain. Sister Ayan, Rain ni Sister Rain ni Duasa is also, ayan. Oh, mukhang matutulog ka na, sister, ha? Ayan, natawa siya tuloy. Oo nga. Ayan. Si Pipo is also with us. Brother Pipo, hello. Ayan. Ano ba yung mic stand kanina? Hindi siya. Claveria yun. Oh, minagic niya yung sarili niya. Wow! Kalimutan niyang mag-transform. Ayan, alright. Okay, so I think nabati na natin lahat ng mga nasa Zoom natin. Ayan. We would like also to welcome everyone tuning in sa ating FB page, Hosanna Bible Baptist Church. Ayan, no? So welcome po sa ating DOC. Ayan. Alright, so for today, ayan, no, last time our pastor mentioned na this episode will be a very special episode. Ayan, because we will be discussing some of the tips and advice when it comes to online class and distance learning. Ayan, no, kasi syempre, we would like to be of help sa ating mga young people, especially sa ating mga BYIers. Okay. So, meron tayong question of the day. Okay, Ayan. so ang question of the day natin ay... Ayan. Tayo Ang natin. question of the day natin ay, may question of the day ba? Ayan. Ano ang mga challenges na ine-encounter ninyo sa inyong online class or sa pagsasagot nyo sa module ninyo? Alright, no? So it's nasa screen po natin, nasa baba po ng ating screen, yung ating mga participants dito sa ating sanctuary. Ayan, no? If you have your own cellphone or yan, no? So you can also participate sa ating question of the day, sa ating mga nasa Zoom, ayan, no? Sa ating chat box or sa ating mga nasa FB, sa ating comment box naman. So ang question of the day, ulit po ay ano ang mga challenges na na-encounter ninyo sa inyong online class or sa pagsagot ninyo ng inyong mga modules. Ayan, pwede po ninyong isumbong yan sa amin. Baka naman kasi, mga nanay Nandito po ang isa sa mga Tulfo brothers. Ayan. Wow! Baka yung nanay ang magsusumbong kasi sila yung sumasagot sa Oo, module. sabi niya, nga nakakatawa yung mga actually nakakatawa yung mga na-upload sa Facebook, Oo. yung mga ginagawang memes kasi yung mga, halimbawa, yung isang araw may nakita ako, ano daw ang tunog ng eroplano? Ay, oo. Beep, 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 weng, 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 or Oo, mga mga ganun ganun. eh. Oo. So, napakahirap, mahirap talaga. Aw, aw, aw daw. Oo, so medyo mahirap yung ilan sa mga questions, no? So, if you encounter those kinds of problems, actually, ang unang dapat gawin ninyo is tanungin sa teacher. Yes. Oo, para at least ma-correct ka agad. Yes. It's okay to call out naman sa social media, pero pag mas magandang unahin mo na Oo, yun sa direct teacher. nyo na lang sa Direct teacher na lang. ninyo. Okay?
Alright. Hindi direct sa wall nila sa Facebook. Dahil message lang, private message. May nagdidirect na ba sa'yo, Teacher Faye? Wala pa naman. Alright, so ngayon, since this is a special episode, ayan, we are excited to have this conversation with you kasi naghanda po kami ng mga ilang tips. Wow! Excited na ba kayong malaman ng mga ilang tips sa when you are doing your online classes? Amen? Parang Amen hindi ba? na kailangan. Mukhang si Brother Nico lang ang excited Parang hindi kayo sumasagot sa module nyo. Oo. Busy sa pagtatype. Kaya hindi sila sumasagot kasi hindi sila talaga excited. Ang excited, Yung ang mga mga nanay nanay, nila, mga ate nila, mga tito nila na nasa, Ayan, tag nyo na nasa mga bahay tito ninyo. ngayon. Oo, no? So, actually, no, yung, di ba, kanina sa ating introduction, we talk about grace, di ba? Wow. And I believe, ikaw ba, Sir John Joseph, do you believe na ang grace ng Panginoon, essential siya sa online class? Amen. Oo, di ba? Kasi ang grace ng Panginoon, siya yung nagbibigay sa atin ng Always available. yes, it's always available. Parang, di ba sabi nga sa Bible, when if any of you, sabi niya, lack wisdom. Oo. Yung pagbibigay ng Panginoon ng wisdom sa atin, it's already a grace. And it's unlimited. Yes. Okay, so ngayon, May mga nagtatype Okay. na yata. may mga nagtatype. Okay, sabi niya, hindi ko po mabasa kasi ang liit po ng mga letters. So medyo mahina na ang si Oo. Princess and So, Pat daw. Ang gagawin ngayon is isusulat ni Brother Joseph at ibibigay sa atin para mabasa natin. Yay! Ayan, no? So, dumako na tayo sa 10 tips. Ayan, no? Konti lang po yung tips na may bibigay namin. Actually, mga 45 Yung nasulat ko, oo, di ba? Sabi kasi ni Pastor, mag-research tayo. 45 yung nasulat ko, pero tinamad ako. Deking size ko na lang sa 10. These are practical tips. Okay, practical tips po ito. Oo. Ala? Oo. Practical tips po ang mga ito, no? So, later on, syempre yung ating pastor na mention niya last time na itong online class, itong modular setting, hindi na siya bago sa kanya, no? So, mas marami pang maibibigay na advice siguro ang ating pastor mamaya. Okay, these are some just basic tips lamang po. Okay? Nakahanda na ba, Sir Joseph? Ayan, no? Ay, Sir Benjamin? Okay, so these are 10 practical tips when doing online class. Okay, no? Wow. Okay, so ang number 1, okay, number 1, tratuhin mo ang iyong online class mo as regular class mo. Wow. Yan, no? So yan naman yung isa sa mga dapat talagang alalahanin nating lahat. Kasi alam mo, for the longest time, di ba pinagdedebatihan pa nila noon kung magkaroon ba ng Mag-freeze ba? academic Academic freeze freeze. or ipagpapatuloy. I think at this point, ang kailangan na natin gawin is acceptance. Yes. I-accept na natin na ito na yung scenario natin kasi because of the pandemic. So ngayon, dahil ito na yung magiging makakasanayan natin, kailangan tratuhin mo na yung online class mo as your regular class. So, Ito na yung next normal. yes, this is now the next normal, the new normal when it comes to pag-aaral. Okay, so online class nga. So, paano mo ginagawa yung regular class mo noon, so dapat ganun rin ay yung preparation mo dito sa online class. So, it is highly advised po sa mga estudyante, maligo po kayo araw-araw. Hindi naliligo. Yes, baka hindi po kayo naliligo pag nag-online. Hindi naman maaamoy ni ma'am, hindi naman mapapansin ni ma'am. Oh, yung mga lalaki, binabasa-basa lang yung buhok. Kaya, no? So, una, kailangan, pag may online class ka, gumising rin ng maaga. Oh, you take your breakfast, di ba? Mag-breakfast ka, maligo ka, and then, most importantly, magdamit po tayo ng maayos. Especially po, tayong mga Christians. Sir, paano po kaming sa mga ladies natin? Sir, kailangan ba magpalda pa rin kami kahit naka-online class kami?
syempre, hindi naman daw nakikita. Oo, pero syempre conscious na natin. It's about our commitment, our conviction. So sa ating mga kalalakihan, okay, you dress properly, no? So mag-polo shirt tayo, ayan, or slacks. Sa mga kababaihan, yung ano naman, yung blouse or anything that is decent, modest. Ayan. Okay, so yan po yung ating tip number 1. Tip Maligo. number 2. Maligo. Maligo. Okay, sa tip number 2 naman tayo. Pumunta sa isang kwarto na doon ka magkaklase. Yung iba kasi treat nila yung kanilang bedroom na doon sila magkaklase. Pero may mga nagsasabi na hindi siya advisable kasi parang masadot ka, nag-invite siya na matulog ka na lang, ganyan. Mas conducive for sleeping rather than learning. So, mas maganda na separate yung room mo na doon ka magkaklase. I think paano kung halimbawa sir kasi 'di ba sometimes pag nasa sala ka kasi baka pwede maingay, maraming distraction ganyan. So pinaka-importante is hanapin nyo sa bahay ninyo yung sa tingin mo pinaka-conducive, yung walang ingay. Kung halimbawa sa kwarto mo, halimbawa yung kwarto lang ang available sir, siguro pwedeng maglagay ka ng desk. Oo, para hindi ka nakahiga doon sa bed mo kasi mind settings, I think it's a matter of mind setting. And kasi ako personally, hindi rin ako nag-aaral sa sa bed ko kasi sometimes pag nag-aaral ako sa bed ko, nahihirapan na rin yung katawan kong matulog sometimes kasi parang ang pag nasa bed ako, kailangan mag-aral ako, ganon. So dapat pag nasa bed ka lang, it should only denote na dapat mag-rest ka na, matulog ka na. Pero pag may desk ka or may table ka doon at doon ka mag-answer ng mga modules mo or mag-online classes para at least yung isipan mo naka-mindset siya na pag nandun ka sa desk mo, kailangan focus ka sa pag-aaral. Tama. At Ayan. consider din nila, especially pag online class, yung accessibility ng yung signal. Kasi Oo, minsan, tama. sa amin, nanonotice din namin na some of our students, nasa roof, hindi naman rooftop. Pero yung nasa sa puno, sa ilalim ng puno, kasi yun yung nandun yung signal. That's one factor din na kina-consider, especially sa mga nagsisynchronous online learning. Okay lang siguro yung sa ilalim ng puno, wag lang sa ilalim ng tubig. Mas mahirap ata kung ano yung signal ko. Oo. Okay, so ang tip number 3 natin. Okay, tip number 3, tanggalin mo yung lahat ng mga distractions mo. Okay, so ano ba yung mga distractions natin? Unang-una nandyan ang ating social media. So, Tama. kung maaari, yung Facebook mo, i-log out mo muna yung mga Instagram mo, lahat ng nagno-notify sa'yo. Tama. I-log out mo muna. Kung nag-uusap kayo sa Messenger, yun na lang yung itira mo, pero patayin mo muna yung mga notifications para nakafocus ka lang sa online class mo. Especially kung cellphone mo yung ginagamit mo sa inyong online class. Yes, tama. Tama ka dyan. Actually, may feature naman ang I think most of Android phones, may feature sila na may do not disturb. Alam niyo yun, yung parang moon ang icon niya. So, nasa notifications, siya. So, kung i-click mo kasi yung do not disturb, yung mga calls mo, notifications, hindi siya muna magpa-prompt sa cellphone mo. Oo. Pero pag inan mo na siya ulit, doon napapasok lahat ng notifications nyo. Sa mga iPhones naman, you can specifically turn off. Kung halimbawa Facebook, doon ka actually nadidistract. So, pwede mong i-off yung notifications ng Facebook mo. Or, mas maganda yung advice mo, ma'am, mag-log out muna. Okay? So, kung may mga maingay sa Oo nga. tabi Paano mo, kung yung nanay nila yung maingay sa tabi Ayan. nila? Sila yung distraction. yung mga manok ninyo sa gilid-gilid, medyo lagay nyo sa para hindi maingay, mga ganon. Tama. Yes. Ayan, no? So, and also, pag with respect rin dun sa klase ninyo, no?
So, pag ongoing ang discussions, you can mute actually your microphone That's naman. actually a Very respect dun important. sa teacher Yes. din. Oo. Para at least pag nagagalit yung nanay mo or tumatahol, Ayan. tumatahol Tumatawal yung nanay. hindi tumatahol yung aso. O, ayan, hindi siya naririnig doon sa mismong room or yes, GC ninyo. Alright. Ayan. Next tip. So, yung number 4 na tip natin, okay, maging accountable at maging responsible ka pa din. So, I guess this applies pagdating sa submission ng mga requirements. Kailangan kang mag-set, wag kayong mag-procrastinate. Kung ano yung deadline, kailangan bear in mind pa rin kung ano yung mga kailangan i-submit nyo ahead of time. So, isa pang pwede nilang gawin dito is gumawa sila ng isang parang kung saan sila pwedeng mag-post-it or ipin nila yung mga deadlines para makip in track nila or makikita nila yung progress nila kapag may mga kailangan silang i-submit ano yung mga ASAP or meron pa yung for the following day. So, Yes. that's one thing din kasi, di ba yung last time nga yung naging case na dahil dun sa late submission. So, Yes. nasa sa inyo rin kasi sometimes nasa pagdisiplina nyo rin sa sarili ninyo kung para kumbaga matapos lahat kung ano man yung mga task na binigay I ng think, teacher. oo, dito pumapasok yung pressure kasi sa mga Yes. students right now. Kasi dahil siguro, syempre, ang mga teachers, alam nila, mas marami ng time ang mga estudyante kasi nasa bahay lang naman sila compare nung nasa face-to-face, pa lang tayo, learning tayo. That's why, siguro, nagbibigay sila ng mas maraming activity. Kaya that's why kayo, mga ka-BYIers, yun nga, sabi ni Ma'am Mayan, you should keep track of your schedules, no? Of your deadlines. Yan, no? So, disiplina lang po yan. Kasi I think most of the activities now is ginagawa na sa mga Google Class, tama? Google Meet, and automated na lahat. Oo, yung teacher ninyo, pwede na siyang maglagay doon ng deadline, oras. Deadline ng submission. Pag hindi mo siya na-submit on time, hindi na siya tatanggapin. Kasi nga, automated na lahat siya. So, best advice nga ni Ma'am Mayan, don't baka yung spelling pa ni Ma'am Mayan, wag ko na lang sabihin. Procrastinate. Huwag na lang Wag lang ipabukas. ipagpabukas Yan. pa. Yung madalawa mo ngayon. Yan. Ano Huwag nyo nang hintayin yung answer ng classmate nyo Oo, bago nyo yun i-submit yun. yung answer Oo ninyo. nga, kayo naman kasi may group chat kayo. Anong answer? Ano Kaya to? kayo Answer natatagalan eh. Oo, sabi nila, sharing is Yeah. caring. Kanina nga, kasi ako chinecheck ko yung mga ginagawa ng mga pamangkin ko. Tapos sabi ko, ano yan? Kasi meron pala silang separate GC. Nandun, Nawala yung nagsasagot GC. siya, tapos merong screenshot ng sagot. Sabi ko, ala, ano Ayan, yan? talaga, sabi nila. Counter-checking. Importante rin na kung may mga hindi kayo alam, it is better na sabihin nyo rin kasi sa teacher. Kung may Tama, mga hindi oo. naiintindihan sa instruction, you can verify from the teacher. I would tell na mas ma-appreciate pa ng teacher pag kinukulit mo siya sa mga hindi mo naiintindihan. Alright, tama. Tingnan mo na lang yung answer ng classmate mo pag naipasa mo na. Oo. Alright, so sa ating next tip naman, tip number 5. Ayan, mag-participate ka pa rin sa discussion. Ayan, no? Huwag lang pong mag-participate pag end na po ng discussion. Mag-unmute. Thank you, ma'am. Wow, kala mo naman nakinig the whole time. Oo, no? So, pag magpapa-recitation po ang inyong mga teachers, it's better na kayo po ay sumagot rin. Ayan, no? And syempre, paano ka makakasagot kung wala ka namang in-advance reading? So, importante, mag-advance reading po kayo ng inyong mga do the extra mile, do an extra reading about your topic for the day para at least pag magpa-recitation si ma'am or si sir, yun nga, meron po kayong may isasagot. And like what Ma'am Mayan said a while ago, pag meron po kayong hindi naintindihan, huwag po sa classmate ninyo magtatanong. Pwede rin naman sa classmate pero ang first-hand information kasi is nasa teacher. Okay, no? So pag may malabong instruction sa mga modules, ask your teachers, but also respect their spaces, no? Their personal time.
Hindi po yung magsasagot kayo ng alas 10 ng gabi, may hindi kayo naintindihan, kukulitin nyo sa messenger si sir or si ma'am. Siyempre, may Oo mga nga, families may- rin po ang mga May yan. So, personal life din. Sabi May nga ni Ma'am personal Faye life. kanina is may nagte-text hanggang kahit alas 11 ng gabi. oh, talaga? Oo, no, napakahirap rin kasi ang life ng mga teachers ngayon eh. Yes. Parang you cannot detach na your personal life from your Sa worst. Oo, from your students, from your personal life and the work time, gano'n. But it's a matter of mind setting them na before the start of the classes, sinasabi na yung mga house rules. Yes, tama. Dapat no? aware sila sa mga house rules ng teacher for that particular subject. Okay, ayan. So, ang next tip natin, tip number 6. Tip number 6, matuto ka na maging tech-savvy. Ayan, so dapat maalam tayo sa mga apps, kung ano yung mga ginagamit, kaya ng Zoom, ano pa ba? Yung Google Meet, Viber, Viber, Messenger. ganyan, Messenger. Tapos yung mga PDF na ano, yung, Yes, oo. yun. So dapat maging ano tayo, maging maalam tayo sa mga apps. Yes, tama ka dyan, Sir Jan Joseph. Kasi nga, new normal, tama? Ito, hindi natin ito, ano bang alam natin, nung hindi pa naman pandemic, ano lang ba naman ang ginagamit natin? Facebook at Messenger, tama? O, yun. YouTube. Pero ngayon, Friendster. Yan. Tech, sabi ka ba, Sir Jan Joseph? Sino pa ba yung may friends? Friendster pa ba ngayon? Wala na Wala rin ng Friendster. wala na atang Friendster. Pero those are important tools kasi, no? Yes, So, totoo yan. hindi lamang po dapat Netflix, ang mga nasa ano natin, cellphone natin. Dapat yung mga tools na gagamitin ninyo sa online class ninyo, yun yung dapat matutunan ninyo, okay? Para hindi kayo mahuli. Yeah. Okay. Okay. Okay, next tip. 7. Tip number 7, magsulat ka pa din ng mga notes. So, Tama. may mga nagtatanong na students, bakit pa ako kailangan magsulat ng notes? Eh, meron ng handouts si ma'am, meron na ng video, meron na rin books. Bakit pa ako magsusulat ng notes? So, ang wisdom kasi behind sa notes, dun mo sinusulat kung ano yung naintindihan mo sa lesson. Yes. Not necessary kung ano yung word for word mo yan. For example, may definition. Hindi mo necessary yun ang isusulat mo, kundi yung definition mo on your own. Pwede mo nang isulat siya sa Tagalog, sa Ilocano, o yung mas comfortable sa'yo. Yes. Doon mo na rin isusulat yung mga additional notes mo na bigla mong naisip, ito pala yung meaning nun. Isusulat mo na siya sa notes mo. And ang advantage nun, pag magre-review ka, nakasulat na lahat. Not like sa book or sa video, hahanapin mo pa siya. Pero sa notes, nandun na siya. Sometimes nga, pag nag-e-exam ka, naaalala mo pa nga kung Oo. saang part sa notebook mo sinulat yun eh. So, Actually, very useful. dito sa advice, sa tip naman na ito, actually, kayong mga tayo, individual differences kasi di ba? Lahat tayo, meron tayong mga different learning styles. Yes. Kagaya ko, I think visual ako eh. Oo, Gusto ko may nakikita ko, visual, sa sa reading, ganyan, no? So, gusto ko pag nag-aaral rin ako, sinusulat ko siya para naha-highlight ko siya. Kasi pag, halimbawa, nagte-test ako, ano na nga yung hin-highlight ko ng green? Ano na nga yung word na yon? Parang mas naalala ko siya. So, determine your learning style. Kung halimbawa, ang learning style mo is audio. Ayun. Baka pwede mong i-record. Oo. Tapos pakinggan mo siya after. Kung halimbawa, hindi ka makapag-focus muna sa pakikinig sa teacher mo kasi maraming distractions. Pwede mong i-record, tapos pakinggan mo na lang siya. No? So, depende yan sa learning style mo. Okay? Alright. So, pero notes are still Yan. the Very best kasi important mababalikan mo siya. Okay, yung tip number 8 naman natin. Ayan, mag-reach out ka sa mga kaklase mo. Yes, in a good way. In a good way, mag-reach out po sa mga kaklase ninyo. Not only sa mga kaklase siguro, Yes. ang maganda sa atin, Include kasi kayo- yung family. Yes, Importante tama. yung family Especially kasi... si nanay. Bakit nanay? Nanay. Nag-answer ng notes ng module. Kasi ako, I encourage the students na
kung may hindi kayang sagutan, pwedeng magpatulong naman sa Other mga batches. brother, sister, or any family member. Basta bear in mind na kailangan sila pa rin yung unang Yes, sasagot. tama. Oo. Pwede niya na rin gawing bonding moment yan with your Oo, family. tama. Huwag Yes. lang kayo mag-away-away sa answer. Family. And dito sa HBBC, we are family. Yes. So, halimbawa, kung meron po kayong mga struggle sa math. Ay, sir, kasi feeling ko ang isa sa mga pinakamahirap na ituro online math. Oo nga. O kasi yung mga formula, paano mo isusulat kaya dun sa ano? Pag sabi ni ma'am, Sinusulat namin meron na kaming mga yung parang drawing pad. Tas drawing, nasa sinusulat screen na. ninyo. Ganon. Oh. Extra challenging rin. No? Oo. Pero pwede kayo magpatulong sa ating mga ano, sa mga engineers natin. engineers natin. O si Sir John Joseph. John Joseph. Ayan, pag nahirapan kayo sa math. Oo. Ako rin, math. Wala akong kinalaman dyan, ha, math. Maturog lang. Siguro sa English, pwede ko pa kayong matulungan. Ayan, Wow. nag-offer na ng free tutorial. Pati si Ma'am free Mayan, tutorial. biology. Si Ma'am Mayan, biology. Yung maintindihan ng Ayan. mitochondria. Ayan. Oo. Wow. Anong mitochondria? Hindi ko na. Kung gusto nyong matuto sa business, andyan si Tita Beng. Ayan, Tita yan. Beng. Ayan. May patest na yan. Oo. Kung nahirapan kayo sa recess, andyan si Daniel. Recess? Hindi niya alam kung ano kayong kakainin ko ngayong recess. Yan. Oo Tanong nga. niyo kay Daniel. So reach out. Reach out sa inyong mga kaklase. Kung halimbawa may mga hindi kayo naintindihan, tas Or hindi may mga avail. group task Oh, din. kung pag may mga group task, gano'n, no? Siyempre, pwede rin magpatulong sa mga kuya nyo, ate ninyo. Kami dito sa Tita Tito. Yes. Kuya na lang, kasi Wag baka tawagin nila mahihiya. tayong Tito. Tito Brian. Kaya nga tinatawag na ninong eh. Ay, Nino. O, yung Ayan. mga DIY. Huwag mahihiyang magtanong. Yan. Huwag mahiyang magtanong. Ayan. Okay, and syempre, Tip number 9. tip number 9. Okay. Tumayo ka sa upuan mo paminsan-minsan. Actually, ironically, parang ang pag-upo ang isa sa mga pinakamadaling gawin, tama? Pero nakakapagod. Yes. O, di ba pag magbiyahe ka from here to Manila, parang parang binugbog ka, ganon. Pero for your health, ito naman sa factor ng health, kailangan, di ba, every after class po ninyo, mga ka-BYIers, tumayo kayo, mag-stretching kayo, and yung eyes ninyo, itingin ninyo sa Malayo. sa malayo, mga 20, Mga green. sa mga greens, At ganyan, saka no? kailangan mag-water break din. Water break and break. coffee break rin, no? Oo. Give yourself a break. Pag tapos na yung isang klase nyo, hindi yung dediretso, ay tapos na yung klase ko, mag-ano nga ako, isang episode lang ng ng Netflix, ng K-drama. Oo, wag nyong tuloy-tuloy na gano'n, no? So, give yourself a break na yung talagang makakapag-relax yung eyes mo, yung muscles mo, mag-stretching kayo, alright? Okay, mabilis kayong ma-stress, tatanda pag gano'n. Ayan. And lastly, Tip ayan, number 10. Matuto kang paghiwalayin ng school time at bahay time. Ayan, dito pumapasok yung time management. yes, Oo. So yung time management kasi, pare-pareho tayong nabigyan ng 24 hours. You cannot add even a single second in a minute. So dapat, matuto kang paghiwalayin ng school time at bahay time. At syempre, ang pinaka-importante dito, pagkagising mo ng umaga, huwag mong kalimutan ang pinaka-importante. Ano ito? Yung devotion. Yes. Dapat mag-devotion pa rin tayo, ganyan. Kasi, yun nga, hingin natin yung biyaya ng Panginoon. alright, tama, no? So, pinaka-importante nga dyan, actually, di ba, magkaroon ka ng schedule. Actually, early in the morning, dapat ang first thing na ginagawa natin is yung ating devotion. Daily Ayan, no? devotion. And syempre, wag rin natin kalimutan to become lights or responsible, and kailangan kahit naka-online class tayo, hindi tayo naka face-to-face, kailangan makikita pa rin na tayo are Christians. Oo, hindi dapat tayo yung unang gumagawa ng GC para magkopyahan. Siraan si Ma'am. Oo, para siraan si Ma'am. Ano ba naman si Ma'am? Daming pinapagawa, gano'n, no?
Actually, you can offer kahit once a week lang. Ma'am, pwede ba ipag-pray natin, ipag-pray ko tong online class natin, di ba? O ipag-pray mo si teacher, ipag-pray mo yung internet, ipag-pray mo yung mga devices na gagamitin ng mga classmates mo. In that way, di ba, you can make a difference from all of your classmates. And ma-appreciate nila yun for sure, no? O, kahit once a week lang, kasi pag everyday, syempre baka maumay sila sa'yo, no? I mean, you can pray privately for them, no, every day. Pero dun sa klase nyo, kahit once a week, i-offer mo na ipag-pray mo yung klase ninyo. Every Monday pwede yon para at least fresh kayong lahat, di ba? Everyone is willing to learn and everyone is excited na matuto sa inyong klase. Ayan, no? So, yun po yung mga tips namin para sa inyo. Very basic lang. Ayan, basic tips, basic principles. Ayan, no? Reviewin na natin siya ulit. Alright, reviewin natin siya, Sir Joseph, no? Ay, Sir Benjamin, sorry. Hindi, yung yung nandun na lahat. I think nasa last slide. Ayun, ayan. So, una, tratuhin mo ang online class mo as a regular class. Yung pangalawa, pumunta sa isang kwarto na doon ka magklase. Pangatlo, tanggalin mo yung lahat ng mga distraction. Pang-apat, maging accountable at maging responsible ka pa din. Number 5, mag-participate ka pa din sa discussion. Number 6, matuto ka na maging tech-savvy. Number 7, magsulat ka pa din ng mga notes. Mag-reach out ka din sa mga kaklase mo. Number 9, tumayo sa upuan paminsan-minsan. Last but not the least, matuto kang paghiwalayin ng school time at bahay time. Alright, so I hope nakatulong po ang mga tips na ito. Ayan. Thank you, Studio Thank you sa mga students natin na nandito. Supportive So, sa very time supportive. natin. Yes. Yung mga nasa Zoom natin, mukhang nakatulog na kayo mga guys. I hope hindi. Magbasa tayo sa mga ilan sa mga replies natin sa ating chat box, Ayan. no? Yung mga ilan sa mga encounters nila when it comes to their online studies. Ang sabi ni Ma'am Joanne, nahihirapan po ako sa pagtuturo. Hindi na pala siya estudyante. Oo. Alright. Basahin natin. Dear Kadokto. Ayan. Mukhang matindi yung pinagdaan. Galing po ito kay Sister Princess and Brother Patrick Lagasca. Meeting the deadline po, especially kung marami pong pinapagawang activities and performances tasks. Ayan. May advice ako dyan. Nung student ako, pag sabay-sabay yung mga requirements namin, ang una kong ginagawa is yung pinakamadaling matapos. At least may matatapos ka na. Oo. Tapos, uunti-untiin mo, and then yung susunod na naman. Pati sa exam actually, ang advice na palagi nila sa amin, unahin mo yung madaling matapos. Pinakamadali. Oo. Para at least may matapos ka tama. na. Ay, oo. No, medyo may realization ako dyan. Kasi sometimes ako naman pinakamahirap ang gusto kong unang gawin. Pero dahil ang hirap naman, gawin ko na lang later, parang gano'n. Yun ang At nagiging saka mindset isa ko. pa is kung ano yung mas pressing, kung ano yung kailangan. Pinaka-urgent. Determine nila yung ano yung red, Pinaka-urgent. yung green, or yung yellow. Pag red, yun na yung outright deadline na Deadline. the following day or yun na yung submit. Tapos, parang hindi sila mahirapan. Kasi Yes. pag sabay-sabay naisipin nila na kailangan tapusin at once, wala talagang eventually matatapos. Yes. Pero you have to categorize kung ano yung ASAP na i-submit, pwedeng gawin ito next time, gano'n. Diyan pumapasok yung advice ni Ma'am Mayan kanina na to-do list. Yeah, to-do Pwede, list. maganda rin kung may calendar kayo. So, yung nakuha nyo nung New Year na calendar sa kapitbahay Sulat nyo, doon. Oo. doon nyo isulat kung ano yung dates para pag Yes. nakikita nyo na lahat. Magkakasunod. Diba? Ayan, mula naman kay Sister Frances ako. Sabi niya dito, time management po, hindi ko na po nasusunod ang tamang oras sa pagtulog. Ayan. Ayan. So, ano yung may advice natin dito? So, nahihirapan siya sa pagtulog. So, hindi siya nahihirapan sa mod. Hindi siguro dahil sa pagsagot sa mga modules, Okay. hindi na niya, yung parang body clock ba niya, hindi na Nawala. nasusunod. Konting tiis lang. Okay. Siguro,
Yeah, ikaw muna. Ikaw nga sabi dyan. Kailangan pa rin kailangan pa rin i-mindset na kailangan kasi mas hindi ka makakapag-work kapag restless yung katawan. Hindi ka rin makakapag-isip ng maayos. So, isa-isip pa rin na andun yung deviation ng schoolwork at saka yung time para matulog, Very important pahinga. yun. Oo. Minsan nga mas magandang mag-work, mag-solve ng mga equations or mga assignments nyo sa umaga, like yung mga Yes, 5 a.m., 6 tama. a.m. Oo. After mag-devotion. Oo. Kasi nga, di ba, I think rest is very important kasi ang God the Father, di ba, when He created the On the world, seventh di ba, on the seventh day, He rested. So, pag sa tingin nyo, hindi nyo na kaya, ayan, at may time pa naman, you can rest muna, no? You can set aside muna yung modules ninyo and then sagutan nyo na lang siya the other day or the following hour. Okay? Basta mag-set kayo ng time para mag-relax. I-unwind nila yung isip Yes. nila from the deadline. Kasi pag ibobombard mo naman yung yung mind mo, wala ring lalabas eh. Tama. Lalo yung mga essay. Mas lalo lang ipe-pressure yung sarili. Mas lalo ka lang mape-pressure. Ayan. So ito naman ay mula kay Brother AJ. Sabi niya, the challenges I face in my online class is doing lots of work and spending too much time on the screen. Okay, English yan. English yan. Ikaw na muna English sa yan. Ay, so okay yan. Nasi-CR ako. Ako din. EJ? Okay. EJ, we'll get back to you later. Patay tayo dyan. Yes, so screen time. Okay, so there's a lot of activities and syempre nga, no, so tutok sila sa laptop, sa cellphone nila, no. So same advice siguro goes to what we have said to Frances, no. So give yourself a break I think every 20 minutes. 20 minutes, preferably. Yes, preferably you need to stretch yourself and then look away from the screen so that you can focus more on your studies. Yung tissue. Asan yung tissue? Issue Bakit kasi bakit nyo kasi siya pinasagutan? Hirap na hirap tuloy tayo. Alright, EJ, ayan. And actually, But, that's his struggle. Yes. That the same goes to all the teachers. And appreciate also your teachers once in a while na kasi yung focus din nila sa screen, the same thing. Yes, the same experience goes with the same. teachers. Yes, tama. So once in a while, tip ko lang din sa kanila, try to appreciate your teacher, communicate na, encourage also your teachers. Yeah, that they are doing Yeah. well with Assurance, nandun yung Oo. assurance na it's something for the teacher, fulfilling for the teacher to know that their students are actually learning something from them. Nandun Yes. yung progress or development dun sa learning. That's one thing. Yes. Ayun. And I think, when I was studying, I have my drawer at home or in our dormitory, yung first in, first out. Kung ano yung unang binibigay kasi na, halimbawa, di ba at the start of, especially pag sa mga college naman, may binibigay na course syllabus and then binibigay na doon kung ano yung magiging requirements, what will be the expected project for this subject. So I do extra reading na and then pag halimbawa mga research, sinisimulan ko na ng magsulat, ganon, para at least pag dumating na yung deadline, may naumpisahan na ako. Hindi na ako nagka-cramming sa submission ko ng mga papers ko, ng aking mga projects and requirements. So that's it, no? So if your teacher gave the project or the assignment ahead of time, do it also ahead of time so that you will not you can submit it on time. Alright? Okay, so yun lang. Baka may magtanong pa ng English. Sige, ano naman tayo? Sa games na muna tayo. Yan, may natutunan ba kayo, mga young people? At saka, hopefully, we keep our line open naman sa mga students. That's why. Pwede Yes, mag-PM sa tama. mga kuya ninyo. Yeah. Paano kayo nakasurvive, kuya, ate? Yes. Pahingi ng load, gano'n. May humabol. May Ayan. humabol. Sabi niya si Sister Diane. Ay, Laging internet connection, naglalag daw. Especially during exam. I had to restart the exam again.
Sister Dayan, that's the price we pay for being in the far-flung areas, you know. Okay, Dayan, paano pag may, sila, bubunutan ng ngipin? Sinong binubunutan niyo sa bahay ninyo? Yung aso namin. Ganun. Okay, so si Sis din, nag-aaral ng Testimony? dentistry. Yes. Ayan, next is... Okay. Alright, okay, no. So, ayan, okay. So, ngayon, so, next time na lang, no, since medyo na-enjoy natin yung discussion natin. Na-enjoy nyo ba yung discussion natin? Thumbs up naman dyan. Yes. Ayan, kung may natutunan kayo, 1 or 2 principles man lang, ayan, no. Ayan, so thumbs up naman dyan, okay? So, we'll have our game next time, no, kasi, meron pa tayo nung ating Share the Word, Share a Word segment. So, we are all excited to hear their testimonies. Ayan, so first on the line, syempre, ang isa sa mga young professionals natin sa Claveria. Ayan, no? And faithful also, isa sa mga faithful young people natin doon. Si Brother Lindsay, ayan, no? Let's hear from him about his testimony sa kanyang soul-winning activity this week. Brother Lindsay, ayan, gising! Ay, wala siya? Wala siya. Hindi, nasa nasa podium. Nasa ano siya? Ayun. Ayun, si Brother Lindsay. Hello, Doc. Ang daming fans. Ikatam na tatamas mo, Brad. Okay lang. Tap mo nagdaka nga na sayan. Uy, mas guwapo ka. Balik mo na lang, Brad. Thank God for this opportunity kapsat ka makapag-share mit iti survey nga kapsat ket kung namin ket thank you Pastor Proby iti privilege nga mang-share mit iti bubrati apo ti Claveria kapsat ket walang kahit kung share kapsat ket umuna jayan ket DJ answered prayer can courage about iti survey nga kapsat jalang kahit kung share ket DJ next week hindi kayo hindi yung upset na nakapagsulinin kata si Tutudo. Kaya i-share ko jacket na-share ako hindi nga may isang frontliner ka upset kaya yung pag-pray ko DJDT apo nga sabi ko mata digiti nga frontliner kaya mamuan dati gospel ken at least man lang ket ma-warning nga by the grace of God kaya DJ naldaw nak namin no pa nagbabike no aket di jetim pakita ti abo kanya nga dito siguro na ako iti karkararaton konakit di jeti may isang yung kararago ket preskat kat may isang aldaw ket sinong batan ti abo kakapsat ket di dapat ti di ket sigot-sigot na nga napanuray adati paltog jasawon nakapsat ket medyo nagdanag na talaga jeta adati tawag na yan, Armalite na jisango na di table na kapsat kit may sa jacket jakaris ka kapsat kit pagyamanak tiapo jakaris nga inset tiapo kapsat ta nabilbilik diti ikem tumot nga paltog hindi kapsat na mo paltog ko so di word of God kit pagyamanak tiapo di jeta na-share kanya na iti gospel na-distribute kanya na iti trust ken na-warning anti soul na kapsat despite iti trabaho nga bobraan natin naldaw nga pinangigagat iti sangkalubungan kapsat ket at least ket naman dati gospel ket nisalakan kay ti souls daw kapsat ket once again thank you Pastor Proby ken si Pastor Midden Pastor Dennis ket tugad bitaw. Amen. Ayan, no, nakaka-bless. Amen. Palakpakan naman natin. Kanino mo Brother Lindsay, sino yung ita-challenge mo this week? I challenge Brad Jonard. Brother Jonard. Ayan, si Brother Jonard. Ayan. Si Brother Jonard, yan, may Armalite yan, Brother Lindsay. Ayan, no, tama yung sinabi niya, no? Medyo, pag halimbawa, kasi yung sundalo ata yung ano niya, di ba? Frontliner. Frontliner yung sinulwinan niya. Oo. Siyempre talaga nakakatakot pag may nakita kang baril doon. Pero siyempre,
mas powerful mas yung dala powerful niyang, yung kanyang sandata. armas, sandata. The gospel. All right? Okay. Thank you, Brother Lindsay, and God bless. All right. So ngayon naman, ayan, we also have another BYIer sa ating sa pasukin naman, no? So ang kayamanan ng pasukin, ayan, Sister Jewel. Ayan, Jewel of Pasukin. Siya ba yan? Wow. Wow! Magkamukha pala kayo, Kuya Oo, Jimran. Sis Jewel. Pakinggan po natin ang valedictory speech ni Sister Jewel. Paki-unmute po. I thank God. I thank God for this privilege to testify how God really worked in my life in this past week, especially winning souls. The feeling that time is shock but challenging. Challenging in a way na may sublim manentay dati mo obra and before pandemic. Kahit nagbayag abulan ng adinak nakapagsolving. Unlike idihan pa'y pandemic, yet ninalem after class and drive. So, ayun, despite ikaado module ko, haan na maawan niya na panunod ko nga kasabulak absolving. Not because na-challenge na, ka-testimony ita, but because I take that as a sign na isublik kay dati ka o and para ti ako. Ibihan pa'y pandemic. Ay kasi lang nangaramig wait ti ako tapno lang agtignay na kaisublik kay dati kaka-aramatak kanya na. Kaya si kakararagay kay pusok idalan na ti ako face-to-face man or through BC or chat. And I thank God in dalan na ti ako makapag-share through Messenger virtual. Friday night, after our young ladies discipleship, i-message ko tayo classmate ko, nga ingagararan ko within that week, sa pulang magsolvingan kasi I set a goal dapat mawin ko DJ at tao. At first, intas na ti Apo kasi that time, paghikamatan iti modules. Kasi aday after that, na nagpapasaan So, malang one time na kasi finalize siguro. Kaya, ipuso ko na dapat si kakararag. Nag-chat na kanya na dinamag ko no obra na, tapos nag-reply na kas ko na. Tapos, ko na kasi lang agduduan ako nung ituloy ko ba, di pinang solving ko kanya na or haan. But then, nag-ask na kanya na nung masango na or haan. Kaya, Jijay, apay may kas ko na ni Jay. Si Jay, in-grab ko ni Jay nga chance na nun masolving nga ni Iso na. Kaya at first, i-struggle kaya nagrigat kasi through chat niya ito ang-type. Kaya nagrigat kaya ang-type. Si Jay, na-notice na siguro nga agkol talatan ko na. Kaya ayan ni Jay, Jay second point, for spiritual needs. Si Jay, in-grab ko DJ nga chance nga makapag-share iso na. Kahit nag-challenging gayam because Jay nga makapag-share through call or chat. Kahit si DJ, blessing ni Jay, kahit naawatan na DJ, pinang-share ko iti gospel. Kahit gitnam namain nga awatan na ni Jesus Christ as his Savior. Kahit DJ, di pa nung nag-read, baka di na maawatan kasi na face-to-face. Ngayon, I put all my best and di pa nung nag-get, I will do my best and God will do the rest. Kaya isa DJ, in-expect ka kasi, and it's a blessing kanya. And I hope
nga dili started nga makapagsolving na ket to God be the glory. Ket I challenge Sis Ernalyn Tao. God bless. Nalinsaw. Ernalyn. Alright, ayan no. Thank you very much, Sister Jewel. Ayan no. So, she was able to share the gospel by the grace of God. Yung isang classmate niya, no, sa isang classmate via messenger. Wow. No? Online soul winning. Okay, ayan no. So nakaka-bless po yung ating mga testimony. Ayan no. So in our next episode, we'll be hearing the testimony of Sister Ernalyn and Brother Jonard. Ayan, may isa pa actually sana si Daniel Pastor pero sabi niya na kinancel daw yung schedule ng Bible study niya, Pastor. Bible study daw yung kanyang inano, Pastor eh. Ayan, amen, Daniel. Ayan, Amen. no? So, ayan, let's welcome our beloved pastor. Ayan, Pastor Provi Cadelinia. All right. Okay. Magandang hapon sa inyong lahat. It's always a joy and a blessing to be able to minister to you. For we know that the Lord will bless us in a very special way. Thank you so much, Brother Bryle, John Joseph, si Mayan, saka si Faye, for really doing a good work in hosting our Doc Talk. Palakpakan natin sila. Praise the Lord. Alam nyo, hindi madali ang mag-prepare ng mga script. And they had to really make sure they are saying the right words and they can communicate what is the vision and heart of the pastor. Kaya their work here is only one half of the actual kasi the other half is the preparation. Baka nga 3/4 yung preparation, 1/4 lang itong performance na ito. Pero salamat sa Panginoon for the wisdom that God has given them. I was listening back there, yung ating mga testimonies ni Lindsay. Okay? Wow. Na-miss tayo nga nakita ni Brother Lindsay. Ayos na ayos ha. Tsaka si Jewel. And we have some on deck pa na mag-testimony but for the sake of time, we will continue the testimony next time, the Lord willing. Well, I was also listening digito'y 10 tips kung papaano pumasa sa online class. Maganda, very positive yung title ha. Oo, 10 tips. Oo, paano pumasa? Ibig sabihin, you are expecting to pass. You are aiming to pass. Oo, you are not aiming to hang yourself, but you are aiming to pass the online class. Kasi ngayon, sa totoo lang, dalawa ang struggle. The online at saka yung modules. Sa online lang naman, very simple. Kinakailangan lang na nasa tamang lokasyon ka. You have to make sure that your internet has a good signal. Kasi kahit pa iPhone yung cellphone mo, kung wala kang signal, wala ka rin matututunan. So I think the key is a good signal. Find a good signal where you can access the online class na walang interruption sa hangin. Oo. And of course, sa online class, you need to take note of two things. Dalawang bagay lang, very practical. I think it's here. But you need to take note of the explanation. Of course, meron yatang binibigay ng mga handouts. But sometimes your teacher will give some explanations that are not in the handouts. Pangalawa dyan, pag nag-take note ka, nilagay mo doon sa handout mo, pag ni-review mo, mas madali mong ma-remember o maalala yung explanation because of that side note. So you need to take down notes. Oo. And then, feedback. Okay na?
Okay? Ayan. So, kailangan na magbigay din kayo ng feedback sa teacher nyo. Feedback eh. Oo. Now, first of all, you take down notes. Diba? Nakikinig ka, limbawa ito. Pag itong lesson, binigay ko sa'yo at nagdi-discuss ako, you are following down the discussion sa lesson. So, pag meron siyang mga dinefine, di sulat mo yon. Hindi yung amok tulat tadetan. You know, that is where many students fail. They assume that their memory can always remember everything. Well, no kadingdingig mo lang, it appears that you can remember everything. But the following day, alimbawa ako, short-term memory ako eh. So, pag minemorize ko ngayon, next week wala na yun. Ganun ka short-term yung aking memory. Para siyang alam mo yung kinakabit ninyo na, anong tawag dyan, yung CCTV. Every month yata automatically nagre-reset yon. Kasi yung memory niya napupuno. So every month automatically na-erase na lang siya to give way, di ba? Minsan ganun yung aking brain. That is my problem ever since. Kaya alam ko yung problema ko. And by the way, that's what you need to do, students. Know your struggle and problem. And you can ask people who know how to help you solve that problem. Halimbawa, ano ang gagawin mo pag short-term memory ka? Ikaw, Sir Bryle, short-term memory ka ba o medyo long-term? Short-term memory. O, ikaw, short-term, medyo long. O, may pictographic memory to eh. Oo, CFA. Short. So, anong ginagawa mo ngayon kung short-term memory ka? So, as a student, identify your problem. Kasi yung pag-aaral mo, yung brain mo, asset yan. Pero kung nagiging liability, wala kang matututunan. So, you have to find out your problem. Ano ba ang gap? Anong problem ko na, asa ko makanyak, ti problema ko short-term memory. So, I have to find solution for it. Ang ginagawa ko nun, ganito. Dahil short-term memory ako, napansin ko na pag palagi kong nababasa, kahit hindi ko i-memorize, eventually, yun ang nare-retain ng long term. So, ang ginagawa ko nun, ganito yan. Every day, I will review my notes. Halimbawa, nagklase tayo ngayon ng biology. O, mamayang gabi, i-review ko yung aking notes nang diniscuss natin. Then, tomorrow morning, before I go to school, after my devotion, nire-refresh ko pa yan sa mind. And then, at the end of the week, lahat ng diniscuss namin ng whole week, i-review ko na naman yan. Para pag nag-review ka na for exam, hindi yung uupo ka, magme-memorize, napuprostrate ka, magpapakamatay ka kasi ayaw pumasok. Mali eh. Hindi conducive yung learning na ganun sa short-term memory. Pag short-term memory ka, talagang itanim mo yan at papaano mo itanim yan, every day, every week mo, nire-review yung notes. Binabasa mo lang ng ganyan hanggang mag-register. So that is how I solve my problem sa short-term memory. Hanggang ngayon, short-term memory pa rin ako. Di ba? Ang isa pang weakness ko is to memorize numbers. O kaya mag-memorize ng enumeration. Maraming tips sa internet. Yung mga self-help na tips, paano mag-memorize ng mga enumeration. Madali yun eh. Yung mga first letter lang, di ba? First letter. O aayusin mo yan, ganun. So, responsibility mong estudyante, hindi na yan i-spoon feed ng teacher sa'yo. Natuturuan ka pa paano mag-learn. Obligasyon mong pag-aralan, paano ka ma-learn conducive sa style ng learning mo. Dahil ang trabaho lang ng teacher, ibigay ang lesson. It's up to you how to actually learn it. So find out your learning style and i-fit mo yung lessons doon sa learning style mo. Diba? So take down notes sa online. And then, siyempre, kailangan na nasa tamang location ka. So basically, yun ang take down notes and then write your questions. Diba? Nagdi-discuss. May time nahihiya kang mag-interrupt. O, diba? So, sulat mo na lang yung mga hindi clear sa'yo. Sulat mo lang yung question mo. So, if you can find the answer later after the discussion, well and good. Pag hindi, you can ask from your classmates. But, if your classmates cannot satisfy you sa tanong mo, better go to your teacher. Oo. So, ganun lang kasimple yon. O, di ba?
Do not assume na, deta, I want to take exam, deta. Paano pag nasa exam? Di ba? Tapos sasabihin mo, ma'am, hindi mo diniscuss to. Hindi mo sinulat. Alright? So, yan ang ano dyan. Pagdating naman sa module, okay? Sa module tayo. Kasi naranasan kong nag-modular. Dahil nung ako nag-Bible College, Braille, ang schedule ko, Lunes sa ACE. So, kinakailangan, meron akong matapos na paces na yon ay dapat tapusin ko ng 1 linggo if I'm a full-time student in the school. So, how can I do that? Monday lang ako. I have to cover on Monday what I can finish in 5 days. So, 5 times yung speed mo dyan. 5 times na speed. Hindi lang yun nakafocus yung aking mind. Sa Bible College, ibang setting na naman yun. Kasi walang math sa Bible College. Walang science sa Bible College. So, iba namang setting. Kumbaga yung context ng mind mo magsishift into a new setting. Pagkatapos, nagpapastor na ako noon. Kaya, I was 15, 16, 17 years old during those years. It was very hard. I'm just so thankful na very considerate yung mga teachers ko dyan sa North Side, yung aming supervisor. Now, pagdating dyan sa modular, meron akong sinulat na 3 dito kasi let me just give this to you, overall na to. 3 important words. Number 1 is balance. Balance. The Bible says in Proverbs 11:1, a false balance is abomination to God. Ayaw ng Panginoon na hindi balanse. So, you have to balance. And as a pastor, ang isang concern ko dito is paano mo i-balance yung pag-aaral at yung pag-serve mo sa Panginoon. Especially today sa HBBC, we have a lot of schedules na opportunities naman kit didigitoy. Pero with a wrong mindset, kit burden namin na ko ay, di man digi mo nga, di OC tayo man na, kasto, insend naman tayo lesson na, jak penal pasti assignment ko. O, di ba? So, you need to have a balance. Balansehin mo yan. Okay? Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Tandaan mo to, yung kakaunting oras mo na gumawa ng studies mo with the blessing of the Lord can go farther than a day without the blessing of the Lord. So mas magandang inuna mo siya and all these things shall be added unto you. Kahit yung gawin mo sanang 10 oras, 3 oras na lang yung natitira, pero dahil by faith inuna mo ang Diyos, taka ka na nalangin, baka matapos mo talaga yan in 3 hours. You will be surprised of how the Lord would really help you finish everything. At alam nyo, marami tayong mga young people dito na busy sa pag-aaral, pero may panahon pa rin na maglingkod sa Panginoon. Nagpa-practice sila ng choral, nagpa-practice sila ng orchestra, di ba? We praise the Lord. Si Christine Parico ay sa Saturday, commitment niyang tumulong kay Ma'am Kay doon sa Akay. So malaking bagay yun. Alam namin, busy itong mga batang ito. Pero hindi pwedeng lumabas iti makalawas nga wala silang nagawa sa ministry. So, do not allow the devil to make you so busy that you have no time to do your ministry for the Lord. Balance is the key. And you have to really pray for that. So, tandaan nyo yan. Balance. Number 2 word is work smart. Work smart. Don't work hard. Work smart. Study smart, not study hard. Yung iba kasi, they work hard. Urehan na sumurag, hana umuli ka dakwadang pilitin dalata. You're working hard, but you are not gaining a lot because you're not working smart. So what do you do? James 1:5. If any of you lack wisdom, let him ask of God that giveth to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given him. Now, what does it mean to work smart? Diyan papasok yung mga tinatawag na tips and techniques. Sa lahat ng bagay, may techniques.
you know, if you have a wide variety of exposure, magugulat ka, there are some countries who do agriculture with a unique technique na wala pa sa Pilipinas. Nagulat ako, 2 years ago, meron na palang farming sa ibang bansa. Alam nyo kung saan nakatanim yung mga palay? Hindi sa bukid, sa pond. Water. Ewan kung alam nyo yon. Hydro. Pero palay ha. Marami akong alam na hydro na pagtatanim, pero mga cabbage, pechay, mga ganon. Pero na-surprise ako, nakita ko, palay, hindi sa bukid itinanim, kundi sa pond. Anong tawag doon? Technique. So, when you are exposed with different countries, mapapansin mo, kahit sa Indonesia, sa hirap ng buhay, ang tao napipilitang dumiskarte. So, magugulat ka sa diskarte. Meron nga makikita kang diskarte doon yung papaano niya, yung jetmatic na nung araw, yung mahaba pa kasi. Matatawa ka, pero sasabihin mo na lang, galing niyang nag-isip ng paraan. Yan ang tinatawag na work smart. So as a student, you are loaded with many things to do. Pero dapat simplified sa mind mo yung approach mo dyan. Huwag mong i-take na, grabe, ang daming modules. Simplify it. Do not be defeated by the burden. Be like David. Ang tingin niya kay Goliath, katiting lang yon. Ang tingin ng mga sundalo, grabe to, laki nito, hindi natin kaya to. Hindi natin matatapos to. Wala, magiging servants na tayo ng mga Philistine. Minsan, ganyan ang estudyante. Grabe, nang tudban ni Mamon, di pinanalpastigat. Grabe. Puro ganon. You've got to develop a mindset that can easily simplify complicated matters. Kaya alam nyo, magandang practice yan. Kahit tapos na kayong mag-aral, magtatrabaho kayo, when you learn to develop that kind of character, wow, magugustuhan ka ng kahit sinong boss. Kasi ikaw yung tao na kung gawin ng iba, 3 araw, ikaw 1 araw lang. Paano niya nagawa? Work smart. Students, ngayon nyo na i-apply, hindi kung may trabaho ka. Ngayong nag-aaral ka pa lang, i-apply mo ang work smart. There are many ways you can find it out. Mag-research ka lang sa Google, ang daming techniques. Oh, di ba? Marami kang makukuhang resources. Ang dami. Ang magluto nga ngayon, hindi mo na kailangan, para lang matuto kang mag-aral, if you're not after the papers, you just want to learn how to cook, you don't need to go enroll in a school anymore. Mag-YouTube ka lang, malalaman mo na kaagad. So it saves you time, it saves you money. Wala ka nga lang pirmadong degree. Pero ang gusto mo lang naman, matutong magluto. Skill lang naman. So, students, learn to simplify things. Parang ganito. Napapansin ko yan pag nagbabike kami ng malayo. Halimbawa, kung ang aming pupuntahan ay 100 kilometers, which naranasan na namin yon, century ride. Pag iniisip mo pa lang yung layo, bagot na bagot ka na. Pagod ka na. Pud ka na. Baka gusto mo nang bumalik pa uwi. But do you know how I conquer century ride? Bigyan mo ako ng 500 kilometers. Give me time to finish 500 kilometers. I can enjoy that ride. You know how you do it? Simplify it. Okay. Mag-bike tayo hanggang Badok. Papaano mo i-mindset yan? Hanggang Badok. Ang round trip niyan, aabot ng 4 to 5 hours sa regular na space ng bike. Paano mo i-mindset yan? Para ma-enjoy mo all the way, back and forth. You know how you do it? I-chop-chop mo. Ang sabi ng i-chop-chop mo. Ako sa akin, okay, magsisimula tayo. Malapit lang yan. Magsisimula tayo dito hanggang bypass. Then, pag nasa bypass ka, malapit ka na ng Northwestern. Pag nasa Northwestern ka, malapit ka na ng Poway Lake. Pag Poway Lake ka, ilang kembot na lang, ilang padjak na lang, Poway Church ka na. Pag nasa Poway Church ka na, malapit ka na ng Curimaw.
Pag nasa Curimaw ka na, malapit ka na ng Pinili. Pag nasa Pinili, Badok na. Yehey! Simplify. Ngayon, kung wala kang ganong mindset, umayak tumaminsanan, nagadayo. Ganyan kung bakit nagpapakamatay ang maraming estudyante. Hindi nila alam i-simplify yung mga intense at pressure sa kanilang buhay. Yan ang aking tip sa inyo. Work smart. O, halimbawa bukas, bibigyan ka ng napakadaming load. O, now, how do you work smart? Tip number 3. O yan, magtatapos na tayo rito. 3 lang. Una, balance. Number 2, work smart. Number 3, set goal and practice time management. Set goal and practice time management. May biblical verse tayo dyan. So kaya ito, 3 biblical tips. 3 biblical tips and techniques on how to, maganda tong topic eh, paano ipasa ang online class. O, ngayong new normal. Okay? So, anong sabi ng 1 Corinthians 14:40? Do all things decently and in order. Paano mo kainin ng elepante? Oh, di ba? Bit by bit, bite by bite. Huwag mong, you don't try to swallow the whole elephant at once. Nobody can do that. Kahit nga yung yung beklat, kaya niya bang, elepante, kaya niya bang iswalo yung buong elepante? Mag-give up yung beklat, yung sawa. Amen? Oh, kaya, anong gagawin mo ngayon? You set a goal, you organize. I suggest, 2 ang pwede dyan. Diba, meron kayong classroom for your module. Pag sa online, flexible yan kasi depende sa signal eh. Pero kung maganda ang signal, sa sinet mo na classroom mo, huwag ka dun sa higaan. Ako, talagang makakatulog ka dyan. Oo. Pag may sinet aside ka na learning, anong tawag mo dun? Anong tawag nyo dun, Joanne? Yung mga, learning office. Oh, meron kang learning office. Okay? Doon ka gumawa ng modules mo. Doon ka mag-answer. Pero, kailangan meron kang board. Kung hindi board, notebook. Parang mag-budget ng pera. Ito ang pera mo, ito ang expenses mo. I-budget mo yung pera mo sa expenses mo. Ganun yon. Ito ang workload mo, ito ang working hours mo, i-budget mo. Because you know what? Ito, the victory in finishing a module is ito. 1/2 is time management, yung preparation. The other half is the work. Yung pag ikaw ay nag-a-answer na hindi mo inayos na you set goals ahead of time, mahirapan kasi you're only doing 1/2 of the victory. Kasi ang total victory dyan is 1/2, parang ito, halimbawa, this week, marami akong kailangang tapusin, gawin. Sulat ko na lahat. Oo. Tsaka, I will try to find out the right schedules to do these things. Ganon din ang gagawin mo. You set yourself, iset mo yung sarili mo ahead of time na i-accomplish yung mga gagawin mo for the coming days. Halimbawa, kung you have 5 or 6 subjects, so binigyan ka na ng modules, review mo lang muna. Ito, gagawin ko dito sa Lunes, Martes, ganyan-ganyan. Pero you have to really organize it. Yan ang gagawin mo dyan. Tingnan nyo ang bawat every army. Hindi sumusugod ka agad yan. 1/2 of their victory comes from their planning. The other half, the other side of the story is the implementation. Ganon din yon. Oo. So, work smart. Sana nakatulong sa inyo yon. Try to simplify complicated matters and never complicate simple matters. Nagsimple, dedan anseram tamat kat pinagbali mo komplikado da panunod mo, talaga aga kabsat nga kahit basang ko nam, di ba? So, you can enjoy this. So, tatlong words that would summarize these 10 tips. 1 is balance. 2, work smart. And number 3, set goals and practice time management. Amen ba?
Oh, yan. So kung may mga questions pa kayo, please feel free kasi tama yung sabi ni Bryle kanina. We are a church family. Kaya si Carlo palagi dito. Kasi ito yung kanyang pamilya. Dito siya nagpapatulong ng mga modules niya. Oh, pinapaansiran niya kila Edward, kila yan ang mga taga-tulong niya ng mga modules niya. Oo. Yeah. So, feel free. Kung English, you can ask Sir Bryle kung may mga, you need some tips like, ano bang gagawin ko? O kung math, andito si Sir JJ. Kung sa parte ng science, nandito si Ma'am Mayan tsaka si Faye. Magtatalino sa science itong mga to. Oo. Di ba? Galing ka sa science, di ba? Man. Engineering, math. Magaling din siya sa math. Oo. Yun yung mga medyo mahirap-hirap na subjects eh. Tsaka yung history, di ba? Oo. So, just try to simplify. I hope DJ nga statement, malaking bagay sa inyo yon. Simplify complicated matters. And never complicate simple matters. Okay. Ayan. So, hopefully, malaking bagay na. Saka, wag nyo nang idagdag ang love life muna. Supay nga sa Kuriro. Study heart mo ka di Jaya, study heart. So, wag nyo nang idagdag ang love life. Kuriro pa yan. Amen? Okay? Oo. Makakatulong din siguro kung i-duplicate nyo yung mga answer key ninyo. Kasi paano kung sinabit mo, online yata yan eh. Paano pag nasira lahat? At least may duplicate ka. Triplicate or duplicate. Basta mga important na documents, duplicate, triplicate. Your answer key is very important to duplicate or even triplicate. Because when you submit, at pag sinabi ng teacher mo, walang pumasok, nakupatay ka. Oh, so duplicate or triplicate. I-capture mo na lang sa cellphone mo kung doon ka gumagawa. Tatandaan nyo yan. Okay? Alright. So, nakatulong ba? Ayos ba? Oh, sige, tingnan nga natin saglit yung mga nandyan sa sa ating tinatawag na Zoom. Okay, yan. Si Erna. Cum laude to si Erna. Praise God. Okay, anymore? Ayan, Uy, parang may exam yata dyan ngayon, You're taking an exam. Okay ba? Thumbs up nga kung may natutunan kayo sa mga 10 tips at saka yung ating 3 magic words. Ay, wala kayo natutunan. Pambihira naman, Sabi ko, thumbs up, hindi ganun. Thumbs up kung may natutunan. There you go. Okay. Next, ayan, si EJ. Alright. Any more? Si Carla. Hamoy lakla ko. Di kita mula talikod mo, Carla. Naku, pambihira. Next. Okay. Ayan. May guest yata tayo kanina dyan. We have 2 guests kanina na, Ito, mga students din sila, mga kapatid. Mahirap. Working students. They are working students in Australia. Kaya balance. Work is smart. Kahit, alam mo, makakatulong din siya yung mga words na yun, sa totoo lang. Oo. Yeah? Sige. Next. Okay. Meron pa? Ayan, si Pipo. Next. Okay, yun. Nandyan na si Justin. Wala si Justin kanina. Okay, good. Next. Yan. Liapitan de Abiliado yute, Liapitan. Okay, good. Sige, next. Claveria, wala na sila? Wala na yung Claveria? Wala. Ayun yun, Nandun sila, Claveria. Yan, Yan. Upper left. Your upper left. Oo. Okay. There you go. Yan. Okay. So, sige. I pray that you will soar high in your academic life and in your spiritual life as well. Okay? So, balance lang. Uy! Attendance natin. We have a total of 106.
Okay, 106. Again, thank you so much. Ano bang tawag ko sa inyo? Praise the Lord. You did a good job. Sa totoo lang, itong mga binigay ko na magic words, na-form ko ito while listening. Kasi sabi ko, wow, ang galing naman. 10 tips. So, parang sinamarize lang natin sa tatlo. Okay. Manalangin tayo. Thank you so much, dear Lord, that we have this opportunity, and maybe in the coming Sundays we will discuss more about practical issues para mas matulungan namin ang mga young people sa kanilang mga concerns with, of course, the substance of our devotional lessons. And Lord God, I pray that you continue to bless our BYI. Salamat sa effort ni Brian, ni JJ, ni Mayan, saka si Faye to prepare this thing, dear God. And bless us as we move to our afternoon worship service. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise God. Very good.